Hello guys, good afternoon. Welcome back sa 3G Shop. So, yun, today may bago tayo i-test para kay Miss Sheila na Paracale Cam Norte. Papuntang Little Shop. So, ito yung kanyang in-order. Concert na KX450. Bali, papakita ko mamaya yung kanyang mga specs, features, then para sa sound test din. So yun guys, ito siya. So para kay Ma'am Sheila na bago nating pang-concert, kanyang multimedia speaker system. So yung specs nila itong KX450 yan, Bluetooth, FM tuner, USB. Tapos yung kanyang kanyang subwoofer, yan, 6.5 inches. And then yung kanyang satellite 4 inch. Yan. Tapos yung tweeter. Ayan. Bali kanyang power is 4,500 PMPO. Yan. So ngayon, testing muna natin bago natin i-pop. Pakita ko din pala yung kanyang likod. Yan. Pati yung likod ng ating satellite speaker. Yan. Meron din siyang mic volume. Tapos yung kanyang echo. Yan. Ito sa kanyang remote. Wait lang. Yan. So, same lang din doon sa ibang model. Sa KX400. Magkakaiba lang sila ng setup. Pero yung mode, parehas lang. Ayan. So, ito yung kanyang input. Select Bluetooth, FM, saka yung USB. Kasi wala yung kanyang volume para sa sub. Tapos ito yung main volume. Yan. So sound test muna tayo. So yun guys, sound test muna tayo. So makikihiram tayo ng music ni DJ John Paul. Yan. Yan guys, so testing natin. So yun guys, bali ang inclusion ng package, so meron siyang free mic. So
And then yung kanyang remote plus yung RCA jack. Yan. 3.5 mm to RCA. Bali, meron din siya auxiliary input. So, pwede mong gamitin pang DVD player for karaoke. Yan. Pwede rin kung sakaling walang Bluetooth yung cellphone. Ito, pwede yan. Yan. Thank you.